So, ito na naman tayo sa isa pang B550 unboxing and overview. Ngayon, titignan natin si ASRock B550 PRO4. Isa to sa mga entry-level motherboards ngayon na available sa market. So, ito yung i-unbox natin ngayon. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So ayun nga, titignan natin itong motherboard na ito. Pero bago yan, kung bago ka lang sa channel na ito is huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi marami kami mga reviews, insights at unboxing videos na paparating sa channel na ito soon. So ayun, may B550 na naman tayo na i-unbox. Again, meron tayong B550 roundup na mangyayari sa end ng lahat ng B550 unboxing and overview natin. Kaya abangan nyo yun. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-hit yung notification bell para ma-notify kayo kapag dumating na yung video na yun. So marami pa tayong B550 na i-unbox eh. So ito pa lang yung pangatlo dun sa mga B550 na i-round up natin soon. Kaya ito na, simulan na natin. Yung ASRock B550 PRO4 is priced around 8,300 pesos. Pero again, since may situation tayo ngayon dito sa Pinas, is mag-iiba-iba yung price niyan kada iba-ibang stores. So ayan, ito na yung B550 PRO4. Sa harap, may kita nyo yung ASRock B550 PRO4 na branding, pati sa gilid at saka sa kabilang gilid. Sa likod naman, same as any other motherboards, nasa likod yung ating highlighted features, pati na rin yung specifications na dapat nakikita nyo na ngayon sa screen. So para sa mga hindi pa nakakaalam, hindi kaya mag-support ng B550 chipsets ng Ryzen 3 3000 series na APU. Yun yung 3200G at saka yung 3400G. So aside from doon, kaya naman niya i-support yung mga Ryzen 3000 processors ngayon ni AMD. So ayan, buksan na natin siya. Flip lang natin ng ganyan. At unang makikita nyo na kagad dito is yung ating motherboard. Pero itabi muna natin yan para makita natin yung mga kasamang items kapag binili natin itong product na ito. So wala siya masyadong kasamang items kasi budget lang siya or entry-level motherboard. So meron tayo ditong I/O shield. Siyempre, so ibig sabihin hindi integrated yan dun sa motherboard natin. Kailangan nyo siyang ilagay kapag nagbe-build kayo. Meron rin siyang CD driver. So again, para sa mga bago lang dito sa channel na to at gumagamit ng ganitong CD driver, okay lang na gamitin nyo to. Basta i-update nyo lang as soon as magkaroon kayo ng sarili nyong internet connection. Next naman is meron tayo ditong quick installation guide. So available to sa different language kaya sobrang kapal niya. Pero basically kung gusto mong malaman kung ano meron sa motherboard mo o di kaya mga specific details tulad ng power header, power pin sa HD LED and so on, dito lang yan nakalagay sa manual. And lastly, meron tayo ditong tatlong M.2 na screws. Ayan. Para sa mga M.2 drives nyo. At saka isang standoff. So ito yung ilalagay nyo kung mag-a-apply kayo ng M.2 drive sa unang lane ng motherboard na ito. So I think yan na yung mga kasamang items since wala na siyang laman. So pumunta na tayo sa mismong motherboard. So ito na yung ASRock B550 PRO4 na unbox na natin siya at para sa isang budget board, okay naman. So far yung kanyang itsura, hindi naman siya masyadong budget tignan since na-cover pa rin nila yung ating I/O dito gamit yung VRM heatsink ng motherboard na ito. Pero yan, pag-usapan natin lahat yan mamaya. I-overview muna natin ito na maayos. Simulan natin sa taas, pababa. So, para sa power natin, meron tayo ditong 8-pin power connector at saka optional 4-pin power connector. Hindi nyo kailangan i-fill up itong 4-pin kasi optional nga siya. So, next naman is katabi nun, meron tayong fan header dito, pati na rin sa kabilang gilid. Tapos, itong dalawa naman na to is yung ating RGB headers para sa RGB. Next naman is yung ating 24-pin. Standard yan, though hindi sila reinforced. Same nung ating 8-pin kanina. Katabi naman nun is yung ating 4 na DDR4 slots. Of course, familiar na kayo sa AM4 socket kasi since first gen, nandyan na yan. And hindi pa rin sila nagbabago ng socket sa kanilang Ryzen first gen to 3000 series, which is yung 3rd gen nga. Next naman is yung ating VRM heatsink. So, yung heatsink niya is gawa sa bakal or aluminum ata to na material at
in-integrate na nila yung VRM nila na papuntang I/O para at least magkaroon siya ng konting aesthetics at magkaroon pa ng mas malaking surface area na makapag-absorb ng heat. So, meron silang mga inlay dyan or parang mga guhit-guhit. Ibig sabihin lang yan para makapasok yung airflow dito sa heatsink na ito. So, makikita natin kung gaano ka-effective yung ganitong klaseng heatsink design sa ating B550 Roundup. Kaya huwag mo kalimutang mag-subscribe. Sa baba naman ng VRM, meron tayo ditong fan header. Tapos, sa kabilang dulo natin is meron tayong USB 3.0 na header dyan para sa ating case. So, meron naman tayo ditong mga expansion slots. Unahin natin sa taas. Meron tayo ditong reinforced na PCIe slot na supported na actually ng 4.0 pati itong M.2 slot na ito. So, ito lang yung dalawang slot or dalawang PCIe lanes na may 4.0 capability pero yung nasa baba niya, itong M.2 na dalawang to at saka yung ibang PCI na lanes is naka 3.0 lang. Dito naman yung ating audio chipset at sa kabilang gilid naman yung ating chipset heatsink. So, para naman sa storage nito, meron tong 6 na SATA ports. So, pwede kayo mag-insert ng multiple SATA drives dyan plus the additional dalawang M.2 slots pa for storage din na sinabi ko kanina. Pero yung isang M.2 nito is actually dedicated for Wi-Fi. So, hindi kayo pwedeng maglagay ng storage dyan kasi medyo maliit lang rin yung space niya. Of course, yung CMOS battery natin dito. Tapos, additional fan headers dito sa baba. Actually, isa lang. Tapos, tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Tapos, dalawang RGB headers pa ulit dito sa baba. Tapos, yung mga ibang headers naman dyan is para sa ating front I/O ng case at saka yung power and so on and so forth. So, yan yung ating ASRock B550 PRO4 in general. Pumunta naman tayo sa I/O. Bago pala tayo pumunta sa I/O, pakita ko lang yung likod mabilis. Walang special sa kanya. PCB lang to na may backplate. Para sa I/O nitong motherboard, medyo onti lang yung offerings niya pero ayun nga, plano nga daw nilang mag-release nung kanilang Wi-Fi module bundle soon kaya abangan nyo rin yan. Pero meron tayo ditong dalawang USB Type-A port, isang PS2 port, isang VGA port, HDMI port, provision para sa isang Wi-Fi antenna. Tapos, meron rin tayo ditong USB Type-C at isa pang USB Type-A. Sa baba naman nun, dalawa pang USB Type-A. Hindi siya 2.5 gigabit LAN lang siya. And sa baba naman nun is yung ating audio ports para sa ating audio. So, yan yung ating B550 PRO4 ni ASRock. So, medyo mabilis lang tong video na to kasi wala masyadong pag-uusapan dito sa motherboard na to. Pero kailangan yung abangan yung ating B550 Roundup para malaman nyo yung performance ng mga motherboard na ina-unbox natin dito sa channel na ito. So, kayo mga pre, gusto nyo ba ng ganitong klaseng design from ASRock? Well, hindi siya mahal like any other B550 boards dyan. Hindi rin naman siya mura kaysa sa isang B450 na motherboard. Pero kung mag-B550 ba kayo, i-consider nyo tong motherboard na to, let us know sa comment section down below. So, dyan na natatapos ang ating unboxing and overview para sa ASRock B550 PRO4. Kung nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Also, kung iniisip nyo anong papanoorin nyo next, well, ito, may YouTube recommendation dito. Hindi ko alam kung ano yung nare-recommend ni YouTube, pero yan daw yung panoorin nyo next. At dito naman is yung ating previous B550 na unboxing and overview, which is yung B550 Aorus Master. So, panoorin nyo lang yan dyan. So, kung nagawa nyo na yun, like, dislike, comment, subscribe. Maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next B550 episode.